Hi, Jen. Hello po. Hi, love. Good evening. Sige, Jen, kwentuhan mo na ako ano may paglilingkod ko kay Jen at napatawag po sa Usapang LDR. Di ko po kasi alam yung gagawin ko. Kasi po ganito po yung story. Last year ng July, nagkakalala kami ng Joyce. Lesbian po ako, lesbian. Okay. Loyal, sorry. Ayun po. Tapos po, nung nagkakalala po kami last year ng July, tapos naging kami po last year ng August. Nalaman ko po at nalaman namin na buntis siya for 3 months. Okay. Tapos sabi niya sa akin, papalagod niyo daw yung bata. Sabi ko, wag, handa ako maging tatay kasi hindi ako yung ama. Handa akong akuin yung responsibilidad ng bata. Yung responsibilidad ng ama dun sa bata na dinadala mo. Tapos, ayaw niya po. Tapos, sabi ko sa kanya, kung gusto mo harapin natin yung parents mo, aralan natin kung ano yung gagawin natin. Tapos, sinarap ko po yung mama at papa niya kasi nag-isang anak lang po siya. Then, sabi ko sa papa niya, ako ko po yung bata at hindi po sa akin. Kahit never po as lesbian, never po akong magkakaroon ng anak. Never po ako magiging ama, pero para po alang-alang po sa mahal ko yung anak nila, ako ko po talaga. Then lumipas po, after 7 months, 7 months po namin, naanak na po siya nung February. Then hindi po yun alam ng parents ko. Nagtatrabaho po ako, tapos ang pasok ko po kasi Monday to Friday lang po. Saturday, Sunday, nasa kanya po ako. Nasa, binibigyan ko sustento. Ate po sila noon. Tapos, after ng work ng Friday, nasa bar po ako sideline para po sa sarili ko. At sahod ko in the whole week. Sa kanila lang po dalawa, ng mother ko at sa kanya. Then, ayun po, tapos after nung panganak niya po, syempre marami pong bayarin. Hati na lang po kami ng papa niya. Okay. Like na po yung papa niya eh. Tapos sabi ko sa nanay ko, na alis muna ako for 2 months. Hindi ko sinabi ko saan ako pupunta, pero sabi ng nanay ko, sige, matanda ka na, bahala na daw ako sa sarili ko. Di yun po, nagsama po kami for 2 months. Doon ko po nakita yung pinakaugali niya. Na pinapabayaan niya na po yung bata na umiiyak ng madaling araw. Ako yung gigising, alibin yung bata. Alibin ko, parang naalip po kasi sa bata eh. Then, nakita ko po yung niya, yung parang wala siyang pakialam sa anak niya. Tinanong ko siya, sabi ko sa kanya, sabi ko, B, ano bang gusto mong mangyari? Ba't ginaganyan mo yung bata? Pwede mo man lang kayang alagaan. Tapos, di niya po ko pinapansin nun. Lambing-lambing lang po siya. Halik-halik, ganyan. Tapos, bumalik po siya sa nanay niya. Tapos, iniwan niya po sa kanyang bata sa inupahan namin. Di okay lang po sa akin. Tapos, hanggang sa pumunta po yung parents niya, yung tatay at nanay niya, pati yung pinsan niyang lalaki, sumugod dun sa tinitirahan namin na sinabi kinidnap po doon yung bata. Sabi ko sa tatay niya, sabi ko to, hindi ko po kayang gawin sa bata. Dahil yung ngayon nga po yung anak niyo, nilayasin po kami, tapunta po pala sa inyo na wala naman po akong ginagawa. Kasi po yung kaso na yun, parang hindi na po lumaki, parang nagkaintindihan na po kami. Nakasalanan naman niya po talaga nung Joyce. Tapos ito lang pong May, giging cold na po siya, pero yung bata parang yung bata, malapit na po sa akin. Pero ilang months pa lang po yung bata. Parang malapit na rin po ako sa kanya. Ito lang po, nung 1 year lang po kami ng July, nilayo niya po sa akin yung bata. Tapos, punta ko po ako sa kanila. Sabi ng parents niya, magpa-file daw po sa akin ng kaso kasi daw yung bata, dahil daw po sa akin, parang nilayo sa kanila. Sabi ko, wala naman po akong doon kasi inaano ko lang po, baka po kasi pabayaan ng anak niyo yung bata. Bata lang po talaga yung inaano ko. Sabi na po nila sa akin, mahal ko pa daw po ba yung anak ko? Sabi ko, mahal ko po siya, kaso nga lang po siya yung gumagawa ng way para lumayo ako sa kanya. Pero ayoko po siyang bitawan kasi nga po mahal ko siya.
Tapos yun po, inaanap po nila. Hanggang ngayon po, hindi po nila nakikita. Ang alin? Yung, yung ex ko po, pati yung bata. Syempre po, nag-aalala po ako, baka po pabayaan po kasi niya. Ganun. Sobrang mahal ko po siya. Yung tatay po, payag na po kasi nakita niya po kung paano ko alagaan yung bata. Payag saan? Sa pagiging ama ko po dun sa bata. Oo, pero if you are no longer in a relationship with that girl, hindi mo pwedeng ipilit yung gusto mo. And even if maganda yung intention mo, Jen, the child will never be yours and will never be under your custody kasi unang-una sa lahat, hindi mo kadugo yung bata na yon. Mas marami pang pagdadaanan kung batas ang pinag-uusapan, mas marami pang taong mas may posibilidad na mag-alaga doon kesa sa'yo. Ikaw kumbaga yung pinaka nasa dulo ng list kapag no option na. Pero hindi mo pupunta sa yung kustodiya ng bata na yun even with the best of your intentions. Unless ipa-adapt nila yan at ikaw ang legally mag-adapt sa bata. Ayun nga po yung balak. Ang kaso nga lang po kasi, ang inaalala ko lang po talaga. Baka po kasi pabayaan niya, baka kung ano po mangyari sa bata. Oh, love, naiintindihan ko nga, sabi ko nga sa'yo, with your intentions, I hope and I pray that's how it works. Na since ikaw yung may puso para dun sa tao, sa'yo na lang muna ipaalaga yung bata. Kaya lang, it's not how it works eh. Kapag lumaban yung babae, kapag lumaban yung nanay, at sabihin niyang ayokong ibigay sa'yo yung anak ko, may laban siya. Kasi anak niya yun eh. Plus, under 7 years old yung bata. Pangalawa, kung ihahablan nyo siya, like for example, hindi niya inaalagaan yung bata, ngayon kakailanganin niyang mag-undergo sa isang therapy in order na maasikaso niya maayos yung bata or mahablahan nyo siya ng kaso kasi hindi niya inaalagaan yung bata, ang kustodiya ng bata ay mataturn over sa parents nung babae. So sabi ko nga sa'yo, sa linyahan ng kustodiya ng bata, nasa dulo ka. If not, you have no right para dun sa batang yon unless may up siya for adoption. Mahal ko, though naiintindihan ko nga yung sakit kasi you care about that child. You gave that child's mom a chance for sabihin na natin, for someone to love her and love her child as well. Kumbaga, binigyan mo siya ng pagkakataon na sana may magmahal sa kanilang dalawa. Pero yun nga lang kasi, hindi natin lubusang kilala yung girl eh. Before natin talaga nakasama ng matagal at before natin inako yung mga responsibilidad na hindi talaga atin. Mahal. Yun kasi yung problema doon eh. Hindi mo siya lubos na kilala. You don't even know the history as to how she was able to, sabihin na natin, conceive that child. Diba? Parang 3 months sa relationship ninyo, meron pa pala siyang karelasyon 5 months before. Kumbaga, that's a very short time. Tapos sa 5 months na yun, alam mo yun, kumbaga... Wala po kami nung ano. Ano? 1 year na po kami ng July. Yeah. Hindi lang po siya. Ano na, sorry? 1 year na po kami sana ng July. Oo, pero... Ang ibig kong sabihin, love, kasi hindi mo siya lubos na kilala before ka nagpangako sa kanya ng kung ano-ano eh. Before mo inako yung batang yun, hindi mo pa siya lubos na kilala. Hindi, love, kasi po yung pinapakita niya po kasi talaga sa as in na mahal niya ako, nararamdaman ko po yung mahal niya ako kasi for 2 years, after 2 years na nasaktan po ako yung first girlfriend ko po. After 2 years, nakalala ko po siya. Sabi ko, dito ko lang po ulit naranasan na may magmamahal pa pala sa akin, may magkikare pa pala sa akin. Makikare po talaga siya. Kaso nga lang po, nung after niya po mga anak, gano'n na po talaga yung naging ugali niya. Oo nga, love. Kaya lang kasi meron siyang history eh. Sabi ko nga sa'yo, hindi mo siguro palubusang alam yung history as to paano niya na-conceive yung batang yon. Kung paano sila nagkaroon ng baby, anong nangyari, bakit siya tinakbuhan, yung and all. Diba? Kumbaga, iniwan siya ng tao and ikaw kasi instead of
you just trying to be there for her, you already promised her na ako na lang yung magiging amay. Aakuin ko yan. You even talk to her parents na sige na po, aakuin ko na po yan. Kumbaga, naging impulsive ka sa decision mo just because sobrang love mo yung girl and sobrang bago ng relationship ninyo. And you think kasi it's kinda noble na gawin mo yun without even thinking it through Na even if akuin mo kasi yan, ang inaako mo lang talaga dyan, Jen, if I'll be straight with you, ay gastusin. Pero yung karapatan sa bata, wala ka, love. Wala ka nun. Wala ka nun sa bata to begin with. Inako mo lang yung gastusin, yung responsibilidad na hindi iyo. In short, tumulong ka lang sa kanya. Pero kahit anong mangyari, wala ka talagang right dun sa batang yun. Naiintindihan mo ko, love? Yes po. Naiintindihan ko yung concern Kung meron nga lang, GRO po kasi siya. Ano no? GRO. Kaya po, di niya ma-identify kung sino yung ama. O yun nga Love, ganito, no? Ganito, no? Dear, ganito. Ilagay na lang natin sa konteksto na sige, sabihin na natin GRO siya, nagpapagamit siya in order to earn something. Tapos, unfortunately, nadali siya ng isa sa mga customer niya and she ended up pregnant and then you came along, you became her salvation. Sabihin na natin ganun yun. Siguro that's the reason why Jen, she couldn't care less for the child. Kasi unwanted talaga para sa kanya yung baby Kumbaga, hindi yun yung gusto niya. She doesn't wanna get knocked up. But then again, it was an accident. Tapos hindi niya pa gusto yung nangyaring yun. Hindi niya pa... Kumbaga, it's not her dream. And hindi yun yung way niyang na-imagine na magkakaroon siya ng anak. Pero you came along, somehow binigyan mo siya ng pag-asa, sabihin na natin yun, binigyan mo siya ng escape para dun sa bata na yun. She was even willing na iwan na sa'yo yung bata at umuwi siya sa kanila nang wala lang. Yun nga lang kasi still sa batas, love, hindi mo papasayo yung batang yun Naiintindihan ko yung apprehensions mo, naiintindihan ko yung awa mo, naiintindihan ko yung takot mo na baka kung anong mangyari sa bata, pero wala kasi, love wala tayong laban Hindi atin yun. Di natin kadugo, di natin kamag-anak. And even if mahal mo yung bata, that kid is too young to choose kung kanino niya gusto sumama. Naiintindihan mo ko. What you can do now, Jen, the only thing you can do in order to help this kid is to find them. Maibalik sila sa pamilya nung babae. Yun na lang yung magagawa mo para sa kanila, to help find them. Tulungan mahanap sila. Pero that's the sabihin na natin, that's the farthest you can go to help them. Pero yung sinasabi mo na, sige po, susustentuhan ko pa rin, papangako ko pa rin po sa inyo, susuportahan ko yung bata. Jen, wag mong gawin yun. Kasi lalo mo lang ini-enable yung mom na wag niya nang intindihin yung anak niya. Lalo mo lang ini-enable yung mom na iwanan yung anak niya kasi meron namang mag-aarugang iba. Kasi pag dumating yan sa tamang, sabihin na natin, kapag umabot yan sa tamang katinuan or inaabot na naman ng utik yan, dumating yung araw na bawiin niya yung anak niya sa'yo na pinaubaya na ng mga magulang niya kasi yung mga magulang niya gusto din mag-hands off dun sa bata, wala ka din laban. Lalo ka lang masasaktan. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Yes, love. So the only way you can help that child now is to help the family find yung ex mo. Pero hanggang doon na yun, Jen. Wag mo na i-offer yung sarili mo. Kasi natitake advantage ka lang naman The girl is an expert user, Jen. If I may say, eksperto siya pagdating sa paggamit ng tao. She couldn't care less about feelings, about emotions. She couldn't care less. Nabuhay siya sa ibang mundo na kailangan niyang i-isolate, i-compartmentalize ang feelings. Sa ngalan ng practicality, sa ngalan ng pera. Kinalimutan niya yung nararamdaman niya. Nasanay siya sa ganung mundo.
Nasanay siyang maging manhid, walang maramdaman. Kumilos accordingly sa pangangailangan. And that's about it, Jen. So, magaling siyang gumamit ng tao. Kasi wala na din siya halos konsensya. Para nga sa sarili niya, wala na siyang halos konsensya eh. Sa iba pa kaya. I'm so sorry that you have to feel that. You have to experience this. Pero this can teach you a lesson. Na not because meron kang good intentions and not because feeling mo kaya mo and not because somehow it's fulfilling your job, hindi ka pwedeng umako ng anak ng may anak. You can help, love. Pwede kang tumulong, pero hindi ka pwedeng umako. It's not your responsibility, love. And at the end of the day, you have no right. Yun yung pinakamasakit doon. Na even after everything you've done para sa kanila, lahat ng pagtulong, lahat ng pag-aambag na ginawa mo, pag-aasikaso, pagmamahal, andun pa rin tayo sa katotohanang wala kang karapatan sa kanila. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Opo. So, I know love, but there's nothing more I can say. Yun yung totoo. And that's something you have to know. Kasi even with the law behind you, the result will be against you. Hindi pa panig sa'yo. Kasi sa puder pa rin talaga ng nanay mapupunta yung bata. Hindi sa'yo. Sabi ko nga sa'yo, that's only if that child will be up for adoption. And that's Agreement na lang po lang siguro, no? Ano po? Sorry? Agreement na lang. No. You cannot initiate that, love. Hindi mo pwedeng i-initiate yan sa kanila na ako na lang po mag-aalaga ng bata. Let's set an agreement. Or if you want, you can hire a lawyer, explain to them everything, pa-explain nyo dun sa magulang. It's gonna be a long process and an expensive one, Jen. I'm telling you, it's gonna be an expensive process. Pero yung legal adoption and transfer of custody will take years. Hindi months ang pinag-uusapan natin dito, years before siya mangyari. At dahil unstable nga yung thinking ng girl, I don't think she'll be ever cooperative dito. So if I were you, sabi ko nga sa'yo, ang pinaka maganda mo nang pwedeng gawin para sa kanya or para dun sa bata, ay tulungan na lang yung pamilya ng girl, mahanap sila. Hanggang doon na lang yung kaya. Ha? Nakabot na nga po ko dito sa kabalatuan, kakahalos sa kanya. Ganun talaga, love. Kung gusto niyo ipablatter niyo yung girl sa mga area na last seen siya, sa mga kaibigan niya, pa-backtrack niyo kung saan huling nakita, anong huling post, pa-blatter niyo siya nang mahanap siya katulong ng pulis. Pero that's as far as you can go. From that moment forward ng pagkakahanap sa kanila, it's gonna be their family's decision. Naiintindihan mo ako, mahal? Opo. Ngayon, kung may mensahe ka na lang sa kanya, if she's listening or if ever na magkaroon ng tsansa na nakikinig pala siya and along the way naririnig niya yung boses mo and she does recognize that it's you, anong gusto mong sabihin sa ex mo? Joyce, kung narinig mo man to, parang awa mo na. Umuwi ka na lang sa parents mo dahil di lang ako yung nag-aalala sa'yo pati sila. Ang laki-laki ng hangkad mo, lahat sila nag-aalala sa'yo. Sana safe kayo. Sana safe yung bata. Nasa Jelay. Gusto na kayo. Mahal na mahal ko pa rin kayo kung pinaganito mo ako. I love you. Mag-iingat ka. Always ka na dear side. Yan lang po, DJ. Jen, before I let you go, this one I wanna tell you and I wanna tell you this frankly. Na even if mahal mo sila, please do not be stupid. Huwag mong gawing stupid ay yung sarili mo by being crazy about a girl who doesn't want you in her life. Kasi maybe the reason why pinapanatili ka niya sa buhay niya is because napapakinabangan ka niya, not for the reason na gusto mo. Yung mahalin ka niya. So if you don't want to get hurt,
over and over again, I suggest, be smart. Pagkahanap mo sa kanila, unti-unti, let go. Move on. Hindi mo sila responsibilidad. Hindi mo sila obligasyon. Huwag mong obligahin yung sarili mo na buhayin sila. Your mom needs you. And someone out there is waiting for you. Someone who wants to be in your life and wants you to be in their lives. Huwag mo i-stuck yung sarili mo sa isang taong nilalayuan ka na. Kasi dyan, kahit anong gawin mo, mahirap hanapin ng isang taong nagtatago mismo sa'yo. Naintindihan mo ako, mahal? Opo. So, sige. Tanggalan ako ng tinig ka. Po? Tanggalan ako ng tinig sa mga sinabi mo, love. Ganun po talaga ang buhay. Minsan, yung katotohanan, masakit lang sila marinig. Pero liberating sila once you've understood anong ibig sabihin. So ngayon, punas ka muna ng luha, tapos try ka lang ng effort. Huwag mo obligahin yung sarili mo. Huwag mo i-pressure yung sarili mo to do something for them every single day. Kumbaga, hayaan mong gumawa ka ng paraan para makatulong sa kanila whenever you can. Kasi alam ko naman nag-aalala ka pa rin sa bata. Even I am, sabihin na natin, worried about that child. Pero that's as far as we can go para sa kanila. Pa-blatter nyo na lang, pa-backtrack nyo na lang kung saan siya huling nakita. That's about it. Once na nakita, you keep your hands off. Hayaan mong pamilya niya ang sumuporta sa kanya, pamilya niya ang sumalo sa kanya, pamilya niya ang mag-guide sa kanya. Kasi sa totoo lang, hindi naman siya makakarating kung nasan siya ngayon, kung meron siyang suporta ng buong pamilya niya. Naintindihan mo ako, mahal? Opo. Maraming salamat for calling my show, Jen, and ingat ka lagi, love. Sa mga kabisyo natin, 11:39 on the clock. This will be a quick one. The girl, pasok ka na, Troy Key. Anong gusto mong sabihin tungkol sa ating second caller of the night? Let go. Yeah. Wow, Hindi, kasi kailangan niya munang feeling ko kailangan niya munang i-redeem kung ano yung nawala sa kanya bago siya ulit makapagbigay ng love. Because you cannot give what you do not have. And I thank you. Hindi ko alam to sa Troy Key kung bangon ba to. Tulog mo na to, te. Oy, may sense naman yung sinabi ko May wisdom naman yun Ang problema niya kasi hindi yung moving on part eh. Hindi yung loving someone new ang problema niya eh. Ang problema niya, te, yung realidad na hinahanap niya pa yung mag-ina eh. Wag na nga. Let go na nga. Pero may paano ka pa kasi you cannot give what you do not have. Hindi, kasi ang point ko lang, imbis na yung oras mo, ginagamit mo to move on, to redeem yourself, nauubos yung oras mo, kakahanap doon sa taong ayaw naman na magpakita sa'yo. Yun, kung yun yung sinabi mo nung una pa lang, naintindihan na kita. Sasabihin ko na sana kinat mo ko eh. Wow! Charot! Si bakla pag may sinasabing importante, ang hina. Pag walang kwenta na yung sasabihan niya, puro kalokohan, nilalakas niya. Alam mo ba, every time na mahina yung boses mo, tinotodo ko yung mic mo. Sorry. So kapag gumaganyan ka, ang sakit sa tenga, try mo mag-headset nang malaman mo. Hayop na to. Makatawa ng malakas, akala mo wala akong tenga. Ano nang gagawin ko? Wala ba? Sa mga kabisyo natin, ito na yung sitwasyon kasi ni ate girl. Parang, inano niya kasi, inimmerse niya yung sarili niya sa buhay na hindi kanya. In-immerse niya yung sarili niya sa isang sitwasyon na hindi naman talaga siya yung kailangan maobliga, siya yung maging responsible. Kumbaga, nag-assume siya sa isang posisyon na akala niya, kapag in-assume niya yung posisyon na yon, yung rights, yung mga karapatan comes along with it. Without even thinking or without even realizing that that's not how it works. Na hindi porket mahal mo yung bata, may karapatan ka na sa kanya. True.